pirasong manok. Ayan siya. Nilinisan, hinugasan ng maayos. Tapos ngayon ay itahi ko siya kasi may laman yan sa loob na sibuyas, snowber, fine snowber, sibuyas at saka black lemon powder. Ayan siya, yan. Yan. Kaya itahi ko siya kasi lutuin ko siya lagaan ko siya sa tubig. Yan. Di ako marunong magtahi. Ngayon sa manok tuloy marunong na ako magtahi sa manok. Ayan. Siya. Ang hirap kaya magtahi. Kailangan isara para di maglabas yung mga sahog sa loob. Ayan siya. Ayan, maayos na siya. Sarado na. Ayan na siya. Ay, yung dito, tinalian ko lang. Oh. Wow. Ngayon, isasalang na natin.
ganyan na. Ayan. Lagyan ng Mismar is clove. Black pepper. Tsaka hail. Tsaka condiment star. Lagi talaga yan may condiment star. Basta, naglaga ako ng manok. Isasalan ko na yung isang buong manok. Buong buo. Ngayon, lagyan na natin ng tubig. At pakuluan natin ng 45 minutes para maluto yung manok. Prito ko na dyan ang manok. Ito yung manok ko. Ayan. Tapos na siya nalaga ng 45 minutes. Ayan. Hindi nasira yung tahit ko. Original pa rin ang tahit. Sige.